Kung akala niyo po hanggang day 1 lang yung ating may ay nako, dyan po kayo nagkakamali. Dahil for today, ito na nga, ang day 2 ng ating pagjajim. Pero kung tutuusin, ngayon pa lang po talaga tayo magsastart ng seryoso na. Dahil for today, meron na nga tayong coach. And bago pa nga kami magstart para do sa workout na hinanda niya sa amin for today, ay tumakbo nga muna kami do sa treadmill for 10 minutes. And grabe, yun pa lang yung ginawa ko. Tagaktak na talaga yung pawis ko ng sobra. Oh, for sure, mapapansin niyo, ito na naman yung jogging pants na suot ko noong una muna ang pagpunta ko sa gym. Magpasensya nyo na po, inulit nga natin para hindi naman sayang yung laban. Then after nga namin mag warm up ni Babu, ay magsastart na talaga itong ating workout for today. Shoutout po kay Coach Joy ng RF Fitness Center. Dinedemo nga muna niya sa amin kung paano nga yung workout na pinapagawa niya din tsaka nga namin ito gagawin. Halos 2 months din yata ako nag-gym noon sa Canada pero hindi naman ako nakapag-try nung ganito. Dahil hindi naman kami kumuha ng coach or nagpa-training nung time na yon. Kaya sobrang excited ko nga ngayon and for for sure, tama na nga lagi yung magiging form ng aking workout. Dahil nandito na nga si Coach Joy at igagayad nga niya tayo lagi. Ito una nga mga pinapagawa niya sa amin. Pang cardio nga ito. Mukha lang po talaga yung madali pero hirap na hirap na talaga ako ng mga time na to. Mahina po kasi talaga ako sa cardio. Yung tipong aakit nga lang ako ng hagdan na hinahapo na ako kagad. Kaya okay din na nakapag-try ako ng ganito ay eh, nakapag-workout nga ako ng cardio dahil lalakas nga yung stamina natin dito. At for sure, hindi na nga ako hahapuin sa pagtaas at baba sa dian Kapag nagee-gym nga ako sa Canada lagi ako'ng naka-leggings pati na rin long sleeve para sobrang pagpawisan pero ngayon nag gym ako dito sa Pinas parang pinagsisisihan ko nga na ganito 'yung suot ko ngayon Alam niya 'yung tipong parang hindi na nga ako makahinga dahil ang sikip nga ng mga suot ko and sobrang pawis-pawisan pa ako Kaya baka bukas ay hindi na nga ako mag-long sleeves or baka hindi na lang ako mag-jogging pants Sa lahat ng mga pinagawa sa akin ni coach kanina ay nako dito di talaga ako pinakanahirapan 'yung tipong hindi ko na talaga natatapos 'yung workout tigil nga ako from time to time. Parehong 10 kilos po kasi yung buhat ko sabay na ka pa. Kaya nako sobrang hira. Kaya nag-request nga ako na baka pwedeng kettlebell na lang para medyo mas magaan. Nalimutan ko lang yung tawag dito sa workout na to pero grabe, after ko itong gawin, medyo kinabahan na nga ako at biglang akong nahilo at medyo nasusuka. Nag-request nga ako kay coach na baka pwedeng pahinga muna. Agad naman siyang pumayag sabi nga niya normal lang daw yon dahil sobrang nag a pa nga yung katawan ko. Dahil ngayon pa nga lang ulit ako nak workout nang ganito ka intense pero sabi nga ni coach mabait pa daw talaga siya nito nako sa mga susunod na araw ay eh, mas mahirap pa nga daw yung gagawin naming workout after ko makapagpahinga at makipagtsikahan kay coach ng ilang minuto ay nagtuloy naman kami sa aming workout nang sabi ko nga kay coach mas gusto ko mang i-workout ay yung aking legs grabe nakaya nga ni Babu na buhatin si coach Trent tinry ko nga na buhatin siya and grabe nakaya ko nga din and, and medyo nagmayabang pa nga tayo dito O di ba day 1 pa lang niyayabangan ko na nga si coach and sabi ko nga kaya ko nga din siya. Pero in fairness, gumana naman yung pagmamayabang natin at ayan nga, nakikipagsikahan pa ako. Pero bigla naman ako natakot ng may tumunog, kaya ayan, balik na nga tayo sa focus. Kung kami nga nabubuhat namin si coach, ay si coach naman, kaya kaming dalawang buhati ni Babo. Ay nako, simpleng-simpleng nga lang to sa kanya, kaya pa nga niya habang ginagawa to. Hindi nyo lang po, siguro after 10 years, kaya ko na rin itong ginagawa ni coach. Ay nako, dahil sa pagmamayabang natin kanina, ayan, na-challenge tuloy tayo dito. And umabot na nga na 200 pounds and almost 100 kilos na nga itong pinabuhat sa atin ni Coach. Mas mahirap din pala itong workout na to dahil yung pa ako nga kalahati nga lang yung nakaapa. Yeah. mas malakas na persa yung kailangan pero in fairness, kinaya naman. And actually, ang pinakamahalaga naman daw po sa workout ay hindi naman yung bigat ng ating mga binubuhat. Pero ang mas mahalaga nga daw po ay tama yung ating form. Dahil gano'n man nga daw kabigat yung ating binubuhat e eh, kung kumali naman daw yung ayos or yung ating form ay hindi rin yung mafo-focus dun sa muscle na fino-focus natin. Ano daw? Basta para sa mga nag exercise or nage gym gets nyo na po yun. Excited nga po ako dito sa ating gym journey and for sure, lagi na nga tayo mag gym And kung kaya nga pong araw-arawin ay talagang araw-araw ako pupunta dito. Ang sarap kasi sa pakiramdam kapag pinapawisan ka ng sobra. At the same time, magiging physically fit ka pa. And ang exercise nga din po ay nakakahappy. And ewan ko kung ako lang, pero every time na nakakatapos ako ng isang araw na pag-workout. Nakaka-feel nga ako na ng satisfaction and feeling ko meron akong achievement for that day. O ganito na lang muna po for today's workout. Thank you so much for watching!